Okay guys, ito naman tayo guys. Yung mga guys na mahilig sa sound system, may kaunti akong sound system dito guys. Kasound na lang, mga kasound, may kaunti akong sound system. So ipapakita ko sa inyo mga kasound maliit kong sound system. So matumal ngayon ang rintahan. So mag-testing ako. Meron kasi akong bagong symbol na power amp. Symbol lang. At yan. So itong mga box ko, yung mga Martin Audio itong design. Sa YouTube ko kinuha ang mga design o mga kanyang mga sukat. Ito, gamit natin dito mga kasound mixer ko na maliit lang for channel. Ayan, ito ang sa mga torques ko sa EQ at saka mga crossover. Mayroon kasi akong dalawang EQ at saka crossover. Ayan guys. So gawa ko itong torques na to. Ako lang ang gumawa kasi nakasave naman ako sa budget kaysa magpagawa ko. Medyo mahal siya. Yan, gamit tayo ng EBR mga kasang. Gumagamit talaga ako ng EBR kasi may diferensya kasi yung walang EBR. Kasi hindi naman malakas yung power amp ko. Siguro nasa 20 ampere yung power amp ko. So, dalawang power amp natin gamitin for assemble. Ito mid-high ko. So gamit tayong isang mid-high 15 inches. So sikanhan na rin to mga kasound. Pinili ko, luma na rin pero okay pa naman. Ito sub, gamit tayo ng dalawang sub. Ito para ang sub ko. So rewind din to mga kasound. Ni-rewind ko lang. So pakinggan natin kung pero okay naman sa gamit ko na so speaker yung gamit ko royal cord gamit ko mga kasound. Mas maganda yung royal cord speaker kasi malambot siya at mas madaling linisin, matibay. Ito gamit natin. Ito nga pala ang gamit natin, mid-high, saka itong sa taas sub. Itong gamit ko sa sub. Itong sa taas bagong symbol ko yan. Ito pero naka-speakon pa lang yung wire natin, so ito na lang sa gitna ang gamitin natin
amplifier. Yan. Kasi hindi speakon yung sa baba na amplifier. Ito na lang gamitin natin, guys. Oh, ito sub sa baba. So, ito mga sounds ko, mga kasound. So, walang nag-assemble yan. Ito, may mixer ko 16 channel keyboard. Pero testing mo tayo ngayon. Kaya 4 channel gamit natin. Ngayon tayo notebook gamit. Mountain wire. So, wire beacon. Naka real cord yan. Sounds beacon yung gamit, mas madali kasi beacon. So dalawang speaker 4 ohms tayo dito kasi parallel lang yung dalawang speaker parallel. So isang wire, dalawang speaker, so 1 channel na sa yung amplifier. Yan, dalawang sub ang gamit natin. Samsung yung mid-high natin. Yan, naka 2-way tayo dito, sub at saka mid-high ADR. Ito sa sub 2 na wire. Yan, lagay natin sa amplifier na sub. Tapos baba as taas. So wire nun din gamit natin sa EBR kasi bull type to. Yan, kabit natin mga kasound. Yung output niya easy to 20. So 5,000 kb ang ano natin EBR. So dito naman yung isa ko sa input naman, ito sa likod. Ayan, para sa extension natin, galing yan sa EBR. Ito naman sa input sa EBR. Ayan, full type din. Yung mas maganda talaga may EBR mga kasang. Hindi kasi kukulangan ng kuryente. So ito naman ang natin, set up na natin sa crossover HK. Plug natin to. Plug natin to mga kasang. Sa EBR din, kuha ko sa EBR. Dito ako sa EBR kuha. So naka EBR lahat to mga kasound, sa amplifier niya at saka yung processor natin, EQ crossover. Yan, open. Buksan natin mga kasound. Yung laman ito. Okay. Ito na ang aking mga kasama. Ayan. So may DBX ang EQ ko lahat. Ito gamit natin pang mid-high mga kasama.
sa baba gamit na sub. Ito may crossover tayo na crown. Ano din yan, mid high at saka sub dyan ako kukuha. Ito namang crossover na DBX, so gamit ko yan pang monitor. Dito naman yung EQ sa baba monitor, tsaka ito assemble lang ito guys. Ayan, assemble lang. So ito assemble din to mga casing ko. Ito assemble lang, pero itong isa hindi to assemble na casing sa original itong ibang power amp, pero yung laman nito ay assemble. Yung driver niya iba to, assemble ang driver niya, kapareha sa ibang assemble ko. Ito tap tayo guys. So ito pala sa sub out. So naka EQ ang sub natin, kasound. Yan, output yan sa EQ. So kanyang input naman galing sa output sa crossover sa crown na sub. Ayan, sub out yan mga kasound sa crossover natin na crown. Ayan, sub out. So naka 120 dB tayo dito. Ayan, input at saka output sa EQ dito. Ito PL ang gamit natin dito kasi PL ang sa amplifier ko, hindi XLR. Unbalance ang gamit natin dito, hindi balance. So sub yan sa channel 2, sub na amplifier. So yung mid-high mga kasound, 2 channel yung setup ko, 2-way yung setup ko. Yung high niya dito, kita nyo output sa high, mid high na yan, naka 2-way kasi yan, mid high. So doon lang ako kukuha sa sub out nya, sa speaker sub ko. Ayan may sa high, kita nyo high, ayan high output. So may XLR siya. So diyan ang output, patungo yan sa amplifier na pang mid high. Ayan, so yan lang, mid high yan, mid high. Ayan, high. Kabit natin mga kasound. Ito ang input sa crossover. So doon yan, naka-out yan sa EQ natin, sa taas na EQ. Ayan, hindi masyado maklaro. Input, kikita nyo mga kasound, input yan. Yung dalawang input na yan galing yan dito sa EQ o output, naka-out yan, signal out niya sa EQ. Ayan, out dito, dalawa, left right, channel 1, channel 2 dito, patungo yan sa crossover. So naka-stereo kasi yung mid-high ko dito. So isang speaker, so isang channel ang gamit natin. Ayan, mid-high. Itong amplifier na ito mid-high. EL din gamit natin. Wala akong
dito mga kasound. Kabit natin. Yan, EBR din. Naka EBR din. Ito sa sa output ito ng mixer. So yan, kita nyo mga kasound, main out yan, PL, naka PL yung mixer ko. So patungo yan sa dito sa equalizer ko, equalizer, pero ginamitan ko ng may preamp kasi ako dito. Kita nyo mga kasound, may preamp dito ako tap sa auxiliary niya. So itong preamp na to, ayan, ito ang input patungo sa yan sa EQ, input sa EQ output, at yung preamplifier ko, preamp. Yan, hindi makita masyado. Ayan, ganitong wire na to, galing yan sa input ng equalizer ko sa EQ, yung malaking EQ ko. Ayan, input. Ayan, input EQ. So ayan, kabit natin sa preamp. So ito pala, pakita ko sa inyo yung preamp ko. Ayan, Nico preamplifier, preamp. So ito parang na lang to sa akin. Maganda kasi sa nagandahan ako kasi sa tunog nito, sa sound quality niya. So ginagamit ko rin itong pang maximizer o pang enhancer. Ayan. So ito na. Repair na ba? Dito natin itong netbook ko. Vlogger ko kuno ita ba no? Oo. Under na. Yan, on na rin ang ABR. On na, 220, 230. Kaya sundon unya. Ayan. Play natin to mga kasound. Play natin to. Anytime you like, but you can't never leave. Oh.
And everything we didn't really care about how anyone felt. How do you mind more kind of different? Thank God, and now you can't just let go. One thing make you strong. To myself, that is I really like it. I don't change if I could freestyle. I ain't gonna hide it to the ghost. These beautiful skies.
Being alone really got me thinking what I was thinking. But what if you're thinking? Now you can't just let go, 'cause it's a part of you will make you strong. Pressure love, gonna fight it, where we go. Yeah, I got proof it where we came from. I don't want to change if I could restart. Need you up to my soul. I don't want to change if I could restart.
Nice.